Hello, and we are back, BK Prime and Demati once again bringing you Clash Royale action from MeSA Mobile Esports Arena. Right! So tuloy-tuloy na tayo dito. So nandun na tayo sa medyo latter part. So mga mananalo dito mag-advance sa top 8. So update lang, dun sa finalist last time, isa na lang natitira, si Titan Skins Wafu na lang. Matibay talaga yun. Consistent. Consistency is the key to victory. So magiging next match natin dito is between the Tinapay Masaker versus Drin. Si Drin. Ito si Tinapay, kilala ko to. Ito, mabito. Okay, ito si Tinapay. So, reminder lang ulit. Ito, supplier namin Tinapay. Pa-like, katulad ni Tinapay Masaker. Tinapay Masaker, naglalaro ka, like mo yung Mobile Esports Arena ng Facebook. Yes, ito na, huwag natin patagalin. Ano kaya mangyayari? Right, Masaker kaya ni Tinapay Masaker si Drin? O makakain ang Tinapay ni Tinapay Masaker? Let's see. Tinapay Masaker from Nova PH. Naku, medyo questionable para sa Both akin. Both players doing their own elixir tingin mo, collection. kaninong mas magandang elixir collector? Mas gusto ko yung kay Tinapay Masaker. Gusto ko yung kay Tinapay, mas mapula eh. Kasi mas mapula, mas maganda yan. Ayun. Minor! Wala na, ayaw na yung elixir collector. Kasi Ay, Tinapay Masaker. Grabe advantage siya kasi ng ano. Ay, ni Lightning. Parehong players, parehong gusto nila, walang advantage sa elixir. Tayo labanan. Tama lang talaga yung pag may nakakita akong elixir collector, Lightning o Fireball na good. Ayoko ng elixir collector. Yes. Eto, itong deck ni Tinapay, feeling ko 3 mas to. Ramdam ko ah. Basta sakto na. Diba? Good prediction! Called it! Sabi nga nung kaibigan ko si Jan, called it! Called it! Ayan, nilag sa kabila, saka Baby Dragon. Pero okay depensa. Minimal damage na kuha. Musketeer titirahan sa gitna ng bridge. Musketeer. Hashtag Musketeer Nagtitirahan sa bridge. One shot! Nope. So, elixir collector, umilixir na naman si Mr. Tinapay Massacre from Nova PH versus Drin. Yung last card kaya nito? Huwag natin kalimutan pa na. Drin with a smiley. Drin Smiley. So, ito, pusa ko talaga. Itong kay Drin, Golem. Actually, yung palang latag ng bara niya dito, Golem na lang hindi niya binababa. It's the classic. Huwag ka mag-alala, Drin. Golem baby dragon. Ayun na! Ito yung sinabi natin, Golem. Galing natin mag-predict eh. Parang tayo si Nostradamus. Kin-counter ng 3 Muskies. Sinong magwawagi? 3 chicks laban Feeling sa ko isang lalaking Golem. siya. Kailan lumightning dito ni Drin. Pero nilagyan ng Knight to tank. Oh no! Medyo malayo yung lightning ni Drin. Actually, ako kung gagawin ko doon, dapat, ang tatama ko dapat doon, 2 Musketeer, tapos isang Knight. Instead na yung tower. Yung tower saka yung elixir. Kasi threat talaga yung mask dito eh. Ayan, check. Yun, na-check yung Baby Dragon. Na-check. That was a good Baby Dragon. Tapos may nabuhay pa na minions. Ito na po, nagkakabuhan na. Double elixir time! Ito lamang na si ano dito. 3 Muskies. Lamang na si Drin. Masakit ang Golem talaga eh. Composure ang kailangan niya dito. Uy! Yun na naman. Isang Musketeer lang yung tinamaan niya. Hindi na Kasi natuto doon si Drin ha. pinrioritize na yung elixir collector eh. Ayan na! Kailangan yung dragon sa gilid. Baby Dragon, ayun! Dragon siya sa gilid. Kaso na-distract sa minor. Nako, kaya puputok. Wow! Pumutok! Naubos yung minions. Yes, yung Golem naging Golemites. Pumutok sa Musketeer. Yung Golem. Hashtag Pumutok. Eto na naman! Nabuhay yung Musketeer. With a red brief. Baby Dragon now! Kailangan mo ng Baby Dragon! Nako, na-distract! Ano, Drin? Yung aggression dito ni Tinapay Masaker, gusto ko ah. Tinapay Masaker takes game 1! Galing. Ang galing. Game 1 for Tinapay Masaker. Actually, nagbungo yung lagi niya paglalaro. Kasi every time na mag-online ako sa Clash Royale, Tinapay Masaker. Oo, lagi online to. Walang pahinga. Para 24/7 naglalaro. Maganda yun. Ang galing nito. Praktisado. By the way promote ko ulit yung ating mga channels, Facebook at Mobile Esports Arena. And Twitter, MeSA_PH. yung gusto nila mga updates from time to time, na doon. Oh. And YouTube. at At MeSA MeSA Official. Yes. Makikita nyo to doon. At saka yung other pa naming games. Like Vainglory and Hearthstone. Oh, game to na. Makakabawi kaya si Drin Smiley kay Tinapay Masaker. Drin with a smiley. Drin Smiley face. Yeah. Good luck na si Tinapay! Thank you from Drin. Ano ba yung Tinapay? From the heart ba yun? Or medyo ano yun? Parang it's a threat. It's a trap, of course. Parang pag sinabi ng girlfriend mong, okay lang, umalis ka ngayon. Hindi yun totoo. It's a trap. Shout out nga pala kay Boss Bermin. Boss Berbs, kita tayo soon ha. Pa-shout out po kay Miss Ishan. I love you and I love MJ. Pa-shout out
ko, sana si Dora Verbo. Panda Bull. Panda Bull. Ay, si Panda naglaro Bull. to kanina, si Panda Bull. Naglaro yung kanina. Si Panda and Bull. Hello, Panda Bull. Thank you for watching the stream and joining this tournament. Yes sir! Mukhang ang deck na naman ni Tinapay is parang ano na naman to? Golem! Another version ng Golem to, malamang. Tinapay Masaker with the And Drin with a Hog Rider Cycle. Ito yung mahirap kalabanin sa ladder. Ang sakit sa ulo niya, Oh Hog no, Rider it's a Cycle. giant. Pero malay mo, baka yung dalawang cards. Golem Giant. Baka yun yung Golem, Giant, tsaka Peka! Oo, sabi ka. Ayan, hinatak yung Hog Rider ng Tombstone. Ilang hits kaya matatamaan nito? Ay, Uy, basic. lag for good measure Ayaw pa. na magpabawas ni Tinapay! Ayaw na magpabawas ni Gusto Tinapay. namang massacre ni Tinapay Gusto na Massacre. niya mag-massacre. Ay, Spirit, para ma-distract pareho. It's Oh no, hindi man lang nakaabot yung Giant. Katawa. Ganon. Kawawang Giant. Magiging bayani ba to? Magiging bayani? Ay, hindi naging bayani. Kawawa naman si Big Show. Hindi umabot sa Ay, ito tower. mukhang alam ko yung deck ni Tinapay. Mukhang graveyard to. Graveyard. Ramdam ko mukhang graveyard. Giant Graveyard. Poison? Yung It's huli? either graveyard or fireball. Makikita natin kung tunay yung prediction. Hindi man. Ito na. Tinutulak ng Musketeer. Yung Ice Golem. Oh, Along with yan the na. Hog Rider. Will Semi-trifecta. this Tawag yan. pay off for Drin? Good pull siya doon, ha? Good pull siya doon. Isa. Dalawa. Galing kay Peppa the Pig. Pero laging na siya shutdown ng kanon. May depensa kasi itong Hindi nagiging... Kung may graveyard si Tinapay, nag-graveyard na siya doon. Sparky! It's a Sparky! Ay, We were favorite niya to. wrong. Alam ko level 4 yata Sparky ito si Tinapay. Alam ko level 4. Pero madidistract to nung ano eh. Favorite. Tingnan Oy! mo. Inender Overkill to. Sparky! Ayun! Ayan na! Ayan na! Ayan. Hog Rider, ilan? Natulak ng lag. Babay Ayun Hog! na, ayun na. So, met up na si Tinapay sa office. Actually, ito yata yung favorite tech niya. Ayan o. Ayun na. Ayan o. Ayun na. Manja-giant pa siya. Tatama ba yung Giant? Sparky? Tatama ba yung Sparky? Alam mong napakasama sa pakiramdam ng tumakan ng Sparky. 5 seconds. Sparky again! Really get Guys, no! tumabot. Another Sparky. Sparky in the back! Sparky in the back! Tumwew. Ayan, Giant! Hog Rider sa kabila! Kumabila. Tombstone! Tumabila. Ayun! Na-check. Enroll! Na-check! Actually, sugal yung ginawa doon ni Drin ha. Kasi pinabayaan na niya itong kabila. So Sobrang ngayon, laki ng push! So ngayon, ito na Sparky, yung counter push na Fireball. ni Tinapay. Ooh, maganda sound ng skeletons para defense! Oh my God. Is he gonna do it? Is he gonna do it? Abot ba yung Sparky? Ay, hindi pa Nasap! rin. Hindi pa din! Ay, Sparky! hindi pa rin. Wala pa ding tama Wow. yung Sparky! Matagal-tagal to. Guys, Oh, no. 2 minutes Hang on, overtime to! hang on. Overtime! Sabi nga sa PBA. Last 2 minutes! Shoutout Sino mo nga ba pala mag- sa, sa 9 viewers. Hello, 9 viewers! Like Hello, the page! sa 9 viewers. Sparky! Ano ginawa, Sparky? Long range, parang Steph Curry! Grabe yung ginawa ni Ito. Sparky! Tatama ba yung Sparky? Sparky! Tatama ka ba, Sparky? Dinidistract na naman ng Ice Golem. Sparky, what you gonna do? Okay, na-slow yung Sparky. Una magkamali dito, talo. Ayun, na-zap na! Una Tingin mo, magkamali pero dito, tina-target ng Ganon yung Sparky. Tapos meron na namang Ice Golem. Uy! Ay! Na-distract! Wala yung Ay! Sparky! Hindi pa rin makatama yung Sparky. Hindi sila Wow! magkakasukan! Sabi ni Drin. Hindi sila magkahalapan ng butas! Hala, medyo questionable yung tombstone placement pero it will work. Medyo mataas. Masyado nang madali si Tinapay. Nag-good game na si Drin. Smiley face. Wow! Hindi ko Well napansin. played. Tumama ba yung Sparky doon? Hindi ko rin nakita. Hindi ko nakita yun ha. Paano nangyari? Tumama ba yun? Mamaya sa replay. Tumama! Tumama na isang beses. Hindi natin nakita Kaso- kung sobrang action pa. Sa sobrang ganda ng labanan, hindi natin Sparky. napansin. Tumama na isa yung Tumama Sparky. na pala. Always it's a deadly win. na Sparky. It's another win for Tinapay Masaker. Tinapay Meron na Massacre. siyang pagdagdag value sa kanyang mga bakeries. Pangmaso. Tinapay Massacre Tinapay. with a Sparky win. Congratulations. Advance na siya. Congratulations. Tinapay Sa Massacre. Top Top 8. Tinapay Massacre. Nagbunga yung ano niya, nagbunga yung Paglalaro 24/7 na play niya. Every time na magche-check ako. Ang galing mo, bro. Good job, Tinapay Massacre. Good Top 8 with the Sparky. Minsan mo lang makita yun. Mahirap kasing gamitin yan. By the way, we would like to thank our sponsor, MGem. MGem? Sa ating mga big bosses. Thank you so much, guys, for being so generous. So, pakita nyo po yung support sa MGM by liking, Yep. once again, our Facebook page, Mobile Esports Arena, and our Twitter. Makikita nyo dyan, MeSA Underscore PH, and yung YouTube, like and subscribe. At MeSA Official. Grabe yung Spark. Meron pa ba tayong next game dito? Tuloy-tuloy na ba ito? Meron pa daw. Meron pa raw, sabi Of ni na course, Boss always Kebs. exciting. Thank you sa ating technical team. Boss Job, Boss Job. Sir Kev, Ishan Milaya, and the Ninong Jeff. Ninong Victoriano. Jeff.
Grabe yung Sparky, no? Never a dull moment pag naglalaro ng Sparky. Kinakasto. Actually, in-nerf daw yan. Papabilisan na yung charging time niya. Pero, sabi nila, damage reduction. April Fools ngayon eh. So, ayan na. Nagpe-prepare niya ating mga next contender. Gagawin daw flying Sparky. Lalagyan ng Ano naman? Labahon, Royal Giant, tapos Sparky yung ano. Tapos Sparky yung Yung hawak. buhod-buhod. Ay. Dapat yun, girl.